Hi guys, today's video pupunta tayo sa Unitap. Maglalakad lang tayo ngayon. Kasama natin si Kali. First gala na to. Ay, first ba? Sa Unitap. Nakatingga yung natin. Yung Aerox natin nakatingga. Tricycle natin nandito din nakatingga. Lalakarin lang natin kasi walking distance lang guys. Walking distance lang. Maraming mga bilihan dito guys ng pagkain. May mga nagbebenta ng halo-halo. May nagbebenta ng mga gulay. Gagalakan namin halit. Papercon ka na guys. Kaya Hindi ako nakapag-lipstick. baka na mag-lipstick. May mga car-wash dito. Ay, may pagpa-car-wash din dito. Maganda dito guys kasi kompleto na ang mga bilihan. Halika po. Ikot mo yung kanya. Para hindi subuin. Kompleto ng gulay. Nandito na oh. May saluyot pa dito guys oh. Ayan. May kamatis. Kaliwat kanan. Oh, tapos may ayusan din dito ng guys. May bibenta ng mangga. Ito matamis na mangga oh. May mga shell, mangga. Oh, ito na yung Unitap guys. Papuntang Sukian. Ayan na yung Unitap guys. So, dito tayo sa Unitap. Sabi niya pasaway na daw. Maluwag dito guys. Wala ka na gagawin doon. Ano ginagawa ko doon? Ito na yung Unitap. Alaminos.